The Bluetooth device is ready to pair. Mga ka-Bluetooth speaker, meron ka bang speaker na hindi ma-scan ang Bluetooth ng cellphone mo? O na-scan naman pero hindi mag-connect? Nasa tama kang video. Sa video na ito ay papakita ang simpleng paraan para maayos mo ang sirang Bluetooth connection. Pero bago ko ipakita ang solusyon ay Welcome to No Inside Gadget Channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay hihingi ako sa iyo ng mag-subscribe para updated ka sa mga portable electronics gadget na makapagbibigay ka ng info at ideas. The Bluetooth device is ready to pair. napunta ka sa video na ito dahil naghahanap ka ng solution sa error ng Bluetooth connection. Pero unahin ko muna ipakita ang 7 hakbang ng una kong video. Madalas kaya hindi ma-detect ay una dahil naka-on ang TWS. Bukod sa TWS, may iba pa ba? Makikita mo sa description ang link ng video kung bakit hindi ma-detect ang Bluetooth speaker ng cellphone mo. Ito naka-steady na kasi kumonect na ito dito. Hindi na siya available para ma-scan pa ng mga phone. Kaya may mga nagtatanong, minsan hindi na i-scan yung phone niya, hindi nakikita ng mga phone nila kasi baka naka-on yung TWS at meron siyang TWS features. Pangalawa, naapektuhan ng signal sa paligid. Tulad ng Wi-Fi, digital signal, ang resulta ay pag-block nito at mahirap kumonekta ang Bluetooth. Kung konektado naman ay paminsan-minsan ay putol-putol na tunog. Korek ka dyan. Ang Bluetooth ay isang uri ng radio frequency na maaaring maapektuhan ng iba pang mga wireless na signal sa malapit ay maaari ding maging sanhi ng interference. Subukan ilayo o ilipat ng lugar ang speaker kung gagana. Pangatlo ay version ng Bluetooth apps and hardware. Pwede maging dahilan. Kung version 2 ang phone mo at version 5 ang speaker, ay pwedeng magkaroon ng error sa koneksyon. Subukan mo ang iba't ibang modelo ng cellphone. Okay, pare. Nagawa mo na lahat pero hindi pa din mag-connect. Meron pa ba? Siguradong gagana na ang Bluetooth ng speaker mo dito. Di nga. Heto at napaka-basic lang. Gumamit ka ng Bluetooth dongle tulad nito. Grabe. Pagkatapos mo ilagay ang dongle sa USB port ng speaker at ang headset ay sa auxiliary. Ang input mode naman ng speaker ay set sa IUX. Line in. Scan mo lang ang Bluetooth dongle at mapupunta ang tunog papuntang auxiliary. Treble sound. Ngayon ay 100% na nabuo mo na ang sirang Bluetooth speaker mo. Ikaw, ano sa tingin mo? Sulit ba ang presyo? Mag-iwan ng komento sa ibaba at ipaalam sa akin kung ano palagay mo sa disenyo, tunog at konstruksyon ng nireview kong gadget na ito. At pakipindot na rin ang like button kung nakatulong ang video na ito. Tuwal na larawan, tuwal na review para sa mga Bluetooth portable speaker. Tara na! Natin ang mga power banks. Ihahambing natin ang ilan sa mga pinakamainit na modelo sa merkado na magkakaiba ng design.